Iprotok mo kung gusto mo. Tara, ipuputok ko! Ramon! Takbo! Sabi niyo! Tara! Takbo, Ramon! Kaya ka, Ramon! Pinahirapan mo pa kami! Wala ka nang kawala, Neneng. Akala ko, ako lang ang laman ng puso mo. Pero yung lintik na pulis pala, ang gusto mo. Binigay ko lahat. Para sa'yo. Pati buhay ko, pera, at mga kayamanan ko. Binigay ko lahat sa'yo. Pero ang ginawa mo, binaaboy mo ako. Walang iya ka! Sayang! Walang iya ka, Ramon! Ibalik mo sa akin si Neneng kung ayaw mo mamatay! Ramon! Huwag mong ipilit kung ayaw sa'yo. Colonel, ano? Titirahan naman natin yan? Huwag kang magmadali! Si Kernel na ang bahala niyan! Walang iya ka, Kernel! Ikaw ang dahilan kung bakit ako nagkaganito. Walang iya ka, Kernel. Inagaw mo sa akin si Neneng. Ngayon, buhay mo naman ang aagawin ko! Sige! Tingnan natin kung saan ang tapang mo! Hindi ko pinipilit si Neneng na sumama sa akin. Kusa siyang lumapit sa akin. Oo, boss. Totoo yan dahil ang pogi mo. Alam ko naman yun eh. Boss, bilib ako sa'yo. Ang taas ng karisma mo. Ramon! Huwag ka ng maraming satsat. Iprotok mo kung gusto mo. Tara, ipuputok ko! Walang iya ka, Ramon! Tapos ka na ngayon, Ramon! Walang iya ka! Pinapahirapan pa kami! Gardo, wag! Mahal naman kita eh. Pero pasensya na, mas mahal ko si Ramon. Ano? Hindi pwede! Magsama kayo sa impyerno! Okay lang, Neneng. Okay lang naman ikaw, nasaktan ka ba? Basta para sa ating dalawa, hindi ako masasaktan. Ipaglalaban kita hanggang sa kamatayan.